Paano mag-edit ng pictures using PicsArt? Kailangan niyo po munang mag-download ng PicsArt application. Click niyo po yung may plus sign na may bilog. Then, select po kayo ng photo. Click niyo po yung effects. Then, pili po kayo. Click niyo yung magic. Then, yung design po, depende po sa inyo kung anong gusto nyong design. Tap nyo lang po ulit para ma-adjust nyo. So, tick nyo po yung eraser, then adjust nyo lang po siya ng 50, 60, 50. Para medyo malinaw po yung sa picture. Pag okay na po yan, click nyo po yung check sa taas. Click nyo naman po yung cut out. Then, select nyo po yung may tao para automatic na po siyang makakrop. So, pag mayroon pong kulang or sobra, adjust nyo lang po. Click nyo yung eraser o yung paintbrush para ma-adjust po siya. So, pag okay na po yan, yung adjustment niyan, make sure po na walang sobra, walang kulang. Click nyo lang po yung save. Para ma-save po siya as sticker. Then, pwede nyo rin po i-save sa gallery para sure po na naka-save siya. Then, balik po ulit kayo sa una. Then, hanapin nyo po yung color background. So, ayan po. Marami pong option ng color, pero usual ang ginagamit is white background. Ito po kasi sticker. Pili po tayo ng background. Hanapin nyo po yung background na gusto nyo. Sparkle, search nyo lang po yan. So, ayan. I-fit nyo lang po siya. Then, balik po tayo. Hanapin nyo po yung cutouts na ginawa yung sticker kanina. So, ipasok nyo lang po siya sa circle. Then, hanap pa po kayo ng ibang design like po ng crown, ng mga flowers, ganyan po. So, yung sa laki siya, crown po. So, yan po. Maraming design doon. I-fit nyo lang po sa ulo siya para mukha po siyang nakasuot. Adjust nyo lang po siya. Then, pwede pa po kayo mamili ng ibang design. Pwede po natin lagyan yung trending ngayon, yung black drip. Pili lang po kayo dyan. Marami pong option. So, adjust nyo lang po kung saan nyo gusto. Sa baba lang po siya ilalagay. Then, pag okay na po yan, click nyo po yung blend. Then, lighten. So, yan po. Adjust nyo lang po siya. Then, pag okay na po siya sa inyo, kung ayaw nyo na po lagyan ng ibang design, save nyo lang po siya sa gallery. So, ganun lang po siya kasimple. Thank you for watching!